Annyeonghaseyo, nanulod na mi diri sa drive-thru. Kapan ako siyempre, kumanghod na si Koreano nga maw. Kamusta na ka? 오케라 오케라 Maramig na nga lisang. 뭐라 때가 상대야 Hala, i-open na namo kay na musturyo na tao. 가요세요 Annyeonghaseyo! Hi, good morning, sir. Good morning! Na may pagkaon? O say Yes, gusto sir. mo? Available, sir. bisa ko sarap Bisa unsara ako na may kaning breakfast. O say breakfast meal ninyo, ma'am. Sir? Ang sa inyong breakfast? Tanang breakfast meal na siya, sir. Sige. Longganisa na lang ako imo ha. O kaning Okay, longganisa. duha ka longganisa. Okay. Tapos asay mo ha? Kape o karang tsokolate? 초콜라테 Namoy tsokolate? Ano to, sir? Kanang chocolate Chocolate pie? na chocolate na kape. Ay chocolate nga init. Choco. Yes, sir. Available, sir. Duha ka choco. Okay. Aga. Kana lang ang mga kaunon. Okay, proceed na sa first window, sir. Thank you. Salamat. salamat kayo Kuratan siya kay nag-order mi dire. Guniti manghod. Kano picture na. nagpaasa kayo apira kisara Sige mataan ni babae ron. karo aki kayo Sir, morning ka kalongga. Hinachuakan tayo si Tama. Oh, good morning. 안녕하세요. 안녕하세요 kamusta ka Kalongga ka choco, sir, no? Buwan ka dito. Kamusta na ka dire? Okay na ka? Okay kayo. 오케이 kayo Maba na ko si Koreanong Bisaya. kaya mo Kaya ko sa video. Hala na hulog. halang hulog kayo Ay, thank you kayo. Salamat kayo. Hindi siya mulingi sa tuwa. siyang Kasi kalagot. kasi kinagot sa tuwa Si kalagot. Klayot patasan Good morning. Good morning Balik na gina pagkaon. Kay mga umibirya sa kuan. Yang lingi si Sir sa mga. Ay, Sir, kumusta na ka? Kumusta Good na? morning. Annyeonghaseyo. 안녕하세요 Ay, kikikayo. Kikikayo sila, oh. 오케이 kayo Malipit rin sa McDo. Malipit lom kanisa katong ikog sa bitin. Ay, o sa ka karang layo ka na ikog sa bitin. Layo kayo ikot sa bitin parang ikot sa puwaya Oh. Lami kayo sa kakanan. Lumikas ka tara Ulam kayo Oh. Hello Hello, 오케이 kayo Na sila sawa Oh. Busy kayo sila pagkaw, no? Busy kayo sila Picture na ba? Picture na sila sa... Picture na sila Tulog Nakuha sa sa kapo ko. puno Okay kayo Okay kayo! Okay kayo Sakit ang papay ko. Okay kayo. Ang sakit na siya Kapatay na sa semua. Ang sila sa emoji. Sige, sige, mag-selfie ka. Parol. Parol. Di man may maklaro kay namin sa sulod. Hello Okay kayo Selfie na sila Ay, kumusta na ka? Good morning. Hello, good Nasa morning Koreanong Pisayano. Koreano mo Oh. Salamat kayo. Selfie pa sila Okay kayo Picture na sila diyo Sige. Ako katanaw Ako katanaw Si Maklaro. Facebook ko kamay. Pero okay na sila Picture sila sa mga Ala Okay kayo
Hello. Kamakto ka niya. Yan naman niya mo sudan. Sige, pilit ni mo. 다음부터 필립도 그래 ikot spoya. Kami kayo ikot spoya. Balik na ikaw sa buhaya. O niya, ang isa naman dito. Nagkuhan may spaghetti nga libato. 오늘 spaghetti 하는 맛. spaghetti is kanek. 오케이 가요. 하나 더 어리세요. 하나 더. Halang ikaw. Dito, pagkasana. Kaya sa tanawan. Sila dito ha. Mga taga-kuhan. Hello. Ay, salamat kayo. Thank you kayo, ma'am, sir. 하나 sponsor. Okay Ano kayo. kami sa studio? Taga M4 101.1. Matubig ABS-CBM. Ha? Oh, salamat kayo, sir. Thank you kayo. Ha? Salamat mga taga Macdo. Thank you kayo. sige. Maglakaw namin. Malakaw na ba mga oras kami. Bye. Pati si Macmac naglaing tuyat yan. Oh, napulog ang pagkaon. Hala naglikid na Hala, pa. nayabo. Hala nayabo. Hala, manate kinayabo. Asa makinga, asa kadali. 안녕하세요. Tanaw din natin kinayabo ang pagkaon. Mga buringog. Tama na po kaya. Hala, ang buhaya ko wala. Ano muna nato siguro na. Ano ka? Na, tanong sa ito. Ikon sa tira. Narimi sa McDo. Hoy, McDonald. Kamusta ka na? Kamusta na ka, McDonald? Asa ka niyo? Isa naman ka. Hala, mag-drive sa amin kay. Kuha namin. Namin sa sakyanan. Dami sakyan. Tanawa din ang manghod kay Basig. Nangayabo nga itong sudan. Kaya pura ako pagkaon niya. Ano raw sana eh. Nag-picture. Hala rin ka, mga puya. Ano, buhaya na mo. Nagpalit pa ko na magpagkaon. Nangayabo ang mong buhaya. Ang itlog sa buhaya. Halag kinuog ko. Yapo yun. Ang Diyos, wala na yapo. Sige. Para pahula kay na yapo ang buhaya. Nayapo ako pagkaon, nangapang na. Ano? Sige, Koy, salamat kayo. Salamat kayo. Nagyaw-yaw mo sa kinan ka, wala ko nag-seatbelt. Oh my God. Nag-try pa may tayo. Payong nito, sawa tuwa. Mag-toy store. Kapag-toy na may tuwa. Mo ni. Lucky kayo. Anong lingaw kayo, mi? Anong hingamang traffic na kayo? hello. Topic na namin topic din ya. Traffic na riya. Halap patay, malit kami yan Malik eh. kami hari. Allah, Halak ka, gutom na kayo. gutom na sakit ako tiyan. Kami tayo, kinikaming milk tea, nakaigit ni. Kaikit mi kaya na. Yes, so yung manggo niya, yung manghon, ang milk tea. Mau to, nakaigit siya kami. Pagkalibang ako. Kalipa nga siya pa tayo. Grabe kayo. Grabe lagi kayo ang pagkuhan. Pahingo na may ibig-sabihan. Pahinga na ibig sabihin. Ito na ito. Oo. Sa mukha. Sa mukha ni oy. Hala. Ipang sipon, may gipang Ipasipon na may upo. paupuan eh. Sa Tama. kaon na eh. Isalot na lang na to para na tayo palamano niya. Parat-parat na mayonnaise. Kami ipalaman. Yan, Okay ipalaman. kayo. Isikma na naman eh. Niya, ipalaman mo sa mong tinapay. Lamig kayo. Lamig kayo. Okay kayo. Okay, sa katanang. Ama, opa, pagtilap na mo og Telam sipon. sipon. Lamig kayo. Kayo, nangalipong na yun me. Alipong na niya. Pero okay lang, kaya nag-drive ramin duha. Time na niya. Sakay-sakay ro. Sakay namin aeroplano ngay pakpak. plano. Usog kayo plano. Kapatay ka sa luyo. Nagpano ka plano. Usog kayo. So kayong papadaka na mo, kaya mong apso ng ranger. Gupto na mo to. Okay kayo. Okay ka sa katanang. Halamig kayo mong pag-drive diri ah. May kayo pag-time niya. Kamusta na mo? Okay na sila? Okay na mo niya? Okay na mo.
오케이 가요. Okay kayo. 가요. 카보로 티안 카론. Ganun sa kita mo tiyan manghod. 나 타오디스 사멜티. Iya mong gugito nga bang milti. Tapos night tie sa kaning. 타이스 카레. 나 타이스 카레. Daot siya sa katikan. Ingon sila black pearl daw to. Pero tie nito sa kaning. kuyaw kayo. Hala. Nagot ka sa katalan kay ingon sila black pearl. Pero karang itom-itom na bilog sa milti. Tai nila sa 타이스 kaning. 카레. Maong gikalibang kami. Grabe kayo. Bigay sa katsalan. Kiro katihan. Gisi porge upor me ani takar ke pamate ane. Na tao to me ane. Gibarang namin. Parang me ane. Magdali may pasaka kay nalit kami Salamat kayo. Salamat kayo. Sarang hiyo. 사랑해요. 오케이 카요. Okay kayo.